Hi guys, this is Paulo Solana of Smart Online Income para sa Forsage Business. Guys, so ang tutorial na to ay kung paano ka maglo-load ng pera sa Abra mo, tapos from Peso, exchange to Tron. So first, syempre, download mo yung Abra sa Google Play Store. Pag na-install mo na, open mo. Tapos magsa-setup ka ng PIN. So, sa ngayon, meron akong 300 pesos and 60 cents kasi na-exchange na from Tron. So, how to add money? So, kita ninyo sa baba, click nyo itong add money. Tapos, pwede kayong makagpili, gamitin ng 7-Eleven, cash, or deposit sa cryptocurrency kung meron kayo ibang wallet. Pwede nyo rin gamitin ang Visa and Mastercard. So sa cash, kailangan na makikita ang location ninyo. So ang partner ng Abra is ang Tambunting. So depende kung saan kayo, makikita po ninyo kung saan ang Tambunting pera padala ang pwede nyong gamitin. So for example, dumating na ang pera ninyo, balik kayo sa portfolio. Tapos, how to exchange your peso to Tron. Madali lang po. I-click lang po ninyo yung exchange. So nakikita ninyo ang meron akong Tron balance. So kung i-click ko yan, pwede siya gawing peso. So, I will exchange maximum amount, review, and then ayun po, confirm. So, tingnan natin. So, nakita ninyo, meron akong 295 pesos. So, gawin ulit natin from 295 pesos, gawin nating Tron. Click nyo ulit yung exchange. Click nyo yung Philippine Peso. Tapos, pili nyo ang Tron. And then, click exchange maximum amount. Click confirm. Click OK. At ayun na po, meron na ulit akong Tron sa aking wallet. So, next tutorial naman po is from Abra Tron Wallet to ForsageTron Wallet. Kung paano po masend ang Tron na ito sa aking ForsageTron Wallet. Thank you once again. This is Paulo Solana of Smart Online Income para sa ForsageTron Business.